Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Halika kayo at samahan nyo ako. Ayan, nandito pa kami sa daan. Pupunta kami ng dulo daw ng bundok. Hindi ko alam kung saan yun. Basta ito, sabi nila maganda daw doon sa pupuntahan namin. Tignan ko kung maganda nga kasi hindi ko pa nakikita. Ngayon pa lang, titignan ko kung ano yung sinasabi nilang maganda na pupuntahan namin. Pero sabi nila maganda raw. Promise, maganda raw. Kaya samahan nyo ako na mag-travel hanggang dito sa daan at titignan natin yung pupuntahan namin na maganda raw. Ito, andito pa kami sa daan ngayon. Ayan o, bundok. Grabe o, lubak-lubak yung pinagdadaanan namin na. At saka iba, wala pang mga ano dito, bahay oh. Wala akong makitang bahay. Promise. At saka yung bundok nila dito, diba? Matigas siya, matigas. Ayan, may dalawang tao na nakaupo doon sa bato. Mayroon ding ilan na sasakyan. Ayan o, tignan nyo yung bato. Ayan, may ano rin, may tubig akong nakita. May tao rin pala sa daan. Tignan yung bato. Ang laki. Yan ang bundok pero iba yung bato siya, hindi siya yung pwedeng tumubo yung tanim. Daan namin umaalog yung sasakyan namin. Wala talaga akong makitang bahay oh. Saka hindi ko na alam kung saan na kami kasi sinasabi naman nila kung yung nadaanan namin nung yung sa Masapi. Ilan na ang nadaanan namin? Sa Alquema. Sa Ras Alquema pala nadaanan namin. Tapos sa Masapi. Ito na daw ito, Pujera. Pupunta kami ng dulo ng Pujera. Sa bundok na dinadayo ng mga tao raw pag ganitong walang trabaho, doon din sila daw nagagawi. Kaya guys, samahan nyo ko at saka para matignan natin kung saan yung pupuntahan din namin. Maganda raw, promise. Ayan o, yung mga bundok na dinadaanan namin. Mga yan, bato. Kasi sa tingin ko pa lang, hindi tumutubo yung dahon. Matigas na siya, bundukin. Malapit na daw kami guys. Ayan na o. Ito na kami. Yan. Dito pala kami pupunta oh. See? Ito bang dinadayo nila? Oh, tignan nyo may mga tao. Wow, dyan pala oh, ang galing. Baba na tayo.
tinitignan ko nga sa baba. Kasi yun ang tinitignan nila eh. Tubig na sa ilalim lang nagmula, hindi siya yung may pinagmumulan na yung umaagos. Hindi. Merong mga tao sa baba. Tinitignan nila. Doon tayo sa kabila. Ayan, may mga tao, oh. May mga rin, sasakyan. Diyan sa baba may dyan, may tao. Ayan, oh. May tumarating. Ito pa lang, pupuntahan namin, oh. Maganda siya. Tahimik, walang kabahay-bahay na. At saka panay bato yung wala namang tumutubong mga dahon. Dito ako sa bundok. Liblib na lugar na ito yata. Kakaibang bato. Kakaibang bato. Ala, gusto kong pumupo. Saan kaya ako pupupo ngayon? Dito tayo, pasyal tayo dito sa sa may tubig. May tubig dyan sa na umaagos. Grabe oh, dito lang ako nakapasyal. Ito yung pinapasyalan nila na sinasabi nila. Dito tayo sa ayan, may tubig oh. Mababaw na tubig. Ay, ang gala-gala ng mga Kailangan kong magdingas ng apoy. Kasi kailangan nila. Buti may dala akong posporo at saka uling. Kasi may gagawin sila eh. Karton lang ang pangdingas ko. Probinsya na talaga si Ima oh. Probinsyana. Kayang-kaya yan pagdingas. Laking probinsyana ito eh. Ayan, nakadingas na. Wala man lang kahoy. Ayan o, may
May babalutin akong lalagyan ng uling. Grabe sila dito. Bundok lang pala ang papasyalan namin. Pero enjoy. Hindi sila pwedeng kunan ng camera. Videoin kasi bawal yun. Ayan, nakadingas na ako. May napulot akong bunot. Ayan. Yeah, another one. I will take this one. Bunot ng nyug.